Magandang umaga po mga ka-FB. Eto na naman ako, dito ako ngayon sa aking rest house dito sa San Carlos, Pangasinan. Ngayon ay mag-iikot kami dito sa buong La Union naman. Kaya ang kinaglos na mga in-order nyo ay darating ngayon dyan sa Rosario, Aringay, Ago o Bacnotan. At ganyan din sa Demotres at saka sa Santo Tomas. Kaya ano pang inaantay nyo? Abangan nyo na ang mamilaw nyo ang Keraglos product dahil darating na ako ngayong araw na ito para i-deliver ang inyong mga order. Kaya samahan nyo na ako. Tara, mag-iikot na tayo sa buong La Union. Tapos po ka dito, madam. Anong address na dito? Mabini Street. Mabini Street. Alam ko na nasabi? Karina Street. Ito na ang yung order na Keraglos Relaxer Semi-Rebonding Formula. Dito ito sa palengke ng Malasiki Market. Ang pangalan sa salon ay 3J Salon. Ayan. Sabi nga ng Keraglos. Puro mo. Sagot ko. Ano na? Nawawala ang aking. Uy. Gusto ng Beshi. Ayan, ang gwapo. Ako. O, isa sa mga loyalists ng Keraglos product. Mga pinagpalit mo na ako. Hindi pa. Naku, Diyos ko po. Hindi ka ba ako manarila? Ayan, nandito tayo sa isang sikat na salon dito sa Basista Angiolo Salon. Nasuki ng Keraglos. Ayan, mga beautician, mga hairdresser. At ang nandaan nilang customer. Walang mapwestuhan si si Bakla, kaya nagpahinga. Oo. Kaya, anong ginagawa mo? Brazilian, yan, Brazilian from Keraglos. Diba? Ang ganda-ganda. O diba? O yan pa, isa pa, mga hairdresser na maganda rin. Ayan, mukhang uuwi na. Ba't aga mo naman umuwi, ate? Magmi-makeup daw. Nalagyan niyo muna ng Brazilian bago makeup pa. Ngayon. O, diba? Ganda-ganda ng salon. Wala mo yung salon nila. Para kang nanonood sa YouTube. Maganda ang ganda. Yan, di ba? Customer nila. Pretty. Mayaman yata ito. Mayora yata ang inaayusan. Ulan mo. Kasi Mayora yan. Naku. O, ano po, mga ka-YouTuber. Andito tayo sa sikat sa salon. Dito sa Basista Angiolo Salon. Kaya sa lahat ng gusto magpaganda, pumunta na kayo dito. At talagang sinisigurado po pakinapak ang inyong mga beauty dahil ganti na ang Keraglos product. Ayan. Ang sabi ng boss? Ang pangalan? Magandang umaga, Ma'am Ruth. Ito na yung order mo. Original ng Keraglos product. Yan, matagal ko na suki yan. 5 years ng suki ng the original Keraglos product. Andito naman kami ngayon sa palengke ng Basista. Dito naman kami nag-iikot sa lahat ng mga salon dito. Ayan, nakikita naman nyo.
Keraglos ang gamit ni Ma'am Ruth. Kaya, ano masasabi mo sa sa Keraglos? Sabi nga na Keraglos. Ko. O, diba? Bye! O, yan. Thank you, Mama. Thank you. Yan na po. Dito, hindi pa sumasamahin mo dyan. Hindi, 250. Hindi. Oo, sige, sige, 215. Mama Lars. Ah, kuha pati din yan, natin sige. Yun din isa. Hintayin mo. Ayan na. Ayan. Dinideliver na namin ulit dito sa palengke ng Basista ang the original Keraglos product. Ayan, ako. Nakikita nyo ba yan? Wilma, ilako pa, Wilma. Ayan, ako. Ang the original Keraglos product. Samplo. Ayan. Nakikita nyo ba yan? O, diba? Yan. Ayan na CEO ng store, si Madam. Ayan. Kaya punta kayo dito sa Basista. Hanapin nyo ang store ni... Ano pangalan ng store mo? Purity kami. Purity Beauty Supply and our gowns. Ayan. Nandito kami. Ayan. Nakikita nyo ba yan?